Marahil wala masyadong naniniwala, pero tunay na ang mga aswang ay nagdadala ng kamalasan at sakit, hindi lang sa pisikal, kundi maging sa kabuuang pagkatao. Narito na naman tayo para sa isa pang makabagbag ng damdaming episode ng Sityo Bangungot. Alamin natin kung paano patitindigin ng totoong nangyari kay Lydia ang ating mga balahibo tunay nga ba na isang aswang dahilan kung bakit sa minalas noon? Ang taga-alaga ng bata sa Mindoro. Dumadaan talaga sa buhay natin ang kamalasan bilang tayo ay mga tao lamang. Ang masama lang, sa lahat ng bagay na pwedeng maging malas kababalaghan pa talaga ang dinanas ko. Sir Jupiter, kumusta po? Tawagin niyo na lang po akong Lydia, 29 years old, isang dating kasambahay sa Mindoro na ngayon may bahay na. Kaya nagkaroon na rin ng oras para makarinig ng mga videos ninyo at pati na rin ang pagsusulat. First time ko po ito kaya sana ay magustuhan ninyo. Taong dalawang libo at labing dalawa ang pinakamalas na taon para sa akin. Kumbaga tila ba naging totoo ang pangitain na sa taong iyon magugunaw ang mundo. Halos masira nga ang mundo ko noon, Sir Jupiter. Nagsimula ito isang maingay na kalagitnaan ng madaling araw, alas tres imedya. April 16, 2012. Napamulat ako dahil sa alarm ng aking cellphone pero napapikit din ako sa glit kahit gising na ang isip. Pudyat kasi iyon para gisingin ko ang nanay kong mahina ang pandinig. Mag-aasikaso na kami para sa dadalhin namin sa aming pwesto sa palengke sa bayan ng Kalintaan, Occidental, Mindoro. Maaga, dahil linggo noong araw na yon, ikatlo sa buwan ng Mayo. Nakapita kong pilit na kinakalabit si inay. Magkakatabi naman kasi kami. Yung bahay namin ay tipong sementado pero yung walang kwarto. Ang mismong sala ang siyang inihigaan namin at nilalagyan lang ng banig sa gabi. Abot pa nga hanggang sa kusina dahil marami kami sa aking pamilya. Ako na panganay na anak ay 17 pa lang noon. Si nanay at tatay, ang anim kong kapatid na edad tatlo hanggang 15. Para kaming sardinas na nagsisiksikan noon. Nang kinapako sa aking tabi ang kamay ko, napagtanto kong wala akong nararamdaman kundi ang banig lamang at unan. Wala si nanay, wala rin si tatay. Hindi normal na mas maaga silang magising kaysa sa akin, lalo na si tatay na araw-araw umiinom at bis oras na ng gabi kong umuwi. Kaya nabahala ako. Ginising ko rin agad ang kapatid kong pangalawa para samahan akong hanapin si nanay. Nang gabing yun kasi nakatulog kaming lahat nang wala si tatay. Baka kung saan na nagpunta si nanay para hanapin siya. Bumangon kaming dalawa sabay nagsindi ng lampara. Malamig sa labas dahil sa hamog. Amoy damo rin na mamasa-masa. At maingay ang mga manok na nagsisipag-tilaok. Dali-dali kaming naglakad-lakad, sampung metro rin yun mula sa bahay at sa may bandang puno ng kawayan. Naroon si nanay na akala ko pa ay manok noong una. Tawa kasi siya ng tawa, Sir Jupiter parang walang katapusan. Kaya't binagalan naming maglakad hanggang sa mapansin namin na may nakahilatang katawan sa harap niya. Nakaupo si nanay at nakatingala. Pakiramdam namin ang kapatid ko'y parang lumamig, subalit pinagpawisan pa rin kami. Nakaamoy kami ng dugo at ilang sandali pa, naaaninag na kung sino ang nakahiga doon. Si tatay, walang buhay. Labas ang bituka, laslas ang lieg, at nakaluwa ang mata. Nanlaki ang mata ko, agad kong nilapitan si nanay at niyakap. Tawa siya ng tawa, pero hindi matigil ang pagtulo ng luha sa mga mata niya. Hindi ko naiintindihan ang nararamdaman ko noong madaling araw na yun, ngunit sigurado kung hindi tao ang gumawa nito. Halimaw siya, Usila, sila at napansin kong may nakamasin sa amin sa malayo. Wala pang liwanang pero ramdam kong nakatitig gumawa noon kay tatay. Hanggang sa may kumalaskos at nakita namin ng kapatid ko ang anino ng isang matangkad na lalaki. Straight kong maglakad at napakabilis kaya mabilis din itong nawala. Hindi na namin ito sinundan pa. Mahirap na nga ang buhay na kanda si letse pa lalo dahil sa pagpatay kay tatay. At naniniwala talaga akong yung lalaking matangkad ang halimaw na gumawa noon. Ang hindi ko lang maintindihan, ano naman kaya ang kanyang motibo? Lasinggero man si tatay, ngunit hindi yun palaway kaya malabo talagang may papatay sa kanya ng ganun. Ang nakakapagtaka pa Kasabay ng pagkamatay ni tatay ay may babae raw na ginahasa sa kakahuyan malapit kung saan namatay ang tatay ko. Hindi ko na rin naman yun pinansin pa at inisip na hindi yun konektado sa pagpanaw ng aking ama o baka yung lalaki ang may gawa ng lahat ng yun. Pero ang malala, simula rin noon hindi na gumaling si Nanay. Tuluyan siyang nasiraan ng bait, Sir Jupiter. Kaya kahit gustuhin man naming magpaimbestiga, wala ng oras. Ako ang nagaalaga sa mga kapatid ko, kaya nga naroon ako sa bahay at hindi bumubukod. Ang burol ni tatay parang lumipas lamang. Hindi rin kasi kami ganun kadikit. Lasenggo siya at nakakainis na hindi niya kayang tumayo para sa amin. Ako na ang naging tatay ng mga kapatid ko at noong nabaliw si inay, ako na rin ang tumayong ina. Kinandado po kasi namin siya sa isang maliit na kwartong gawa sa mga tiratirang kahoy dahil na rin sa takot na baka may masaktan siya sa aming mga kapitbahay. Hindi ko alam kung paano sila bubuhayin noong oras na yon. Dumagdag pa ang revelasyon na malaki pala ang utang namin sa nirerentahang pwesto sa palengke kaya nawala na yun sa amin. High school lang ang natapos ko kaya mahirap ang maghanap ng trabaho. Ganoon din ang sumunod sa akin. Noong mga panahong yun, parang gusto ko na lang magpakamatay. Pinilit naman naming magtinda kahit sa mga tsanggi lang, pero hindi ito sapat. Hindi talaga kinakaya ng pera. Wala din kasi kaming kamag-anak na kayang tumulong maliban sa isang tiyahin ko na laging nagbibigay ng pagkain. Tinutulak pa niya nga ako na magtrabaho noon at iwan muna ang mga kapatid ko sa pangalawa kong kapatid. Lumipas ang mahigit tatlong taon. Tuluyan nang naging mapapayat at sakitin ang aking mga kapatid at bakat na ang mga buto. Hindi na po gumaling si nanay at binawian ang buhay dahil sa pagpapatiwakal mahigit isang taon matapos mamatay si tatay. Isang araw, wala na kaming makain. Iyak sila ng iyak dahil sa gutom. Mabuti na lamang at dumating ang tiyahin ko. Lingguhan na lang din kasi siya umuwi sa bayan namin noon. Gawa nang nagtatrabaho siya sa Oriental Mindoro sa office ng DSWD. At nung araw din na yun, sinabi niya sa akin ang tungkol sa single mom na naghahanap raw ng kasambahay. Nakita niya di umano nung naglibot sila sa bansud, kaya pinikturan niya na rin. Sabi pa niya medyo may kalakihan daw ang bahay, kaya tiyak na maganda ang magiging sahod. Pagkaalis ni tiya, saka naman ako nagpa ng pantawag. Sampung piso lamang at tinawagan ko ang number na nasa picture. Tanghali yun, kalagitnaan ng July Kaagad na nag-ring ang cellphone at naghintay akong may sumagot. Sa unang pagkakataon, sinagot agad ito pero walang nagsasalita. Kaya naghilaw lang ako nang naghilaw hanggang sa marinig kong may tumatawa. Kaya mas nilakasan ko pa ang boses ko at pilit na kinuha ang atensyon ng sumagot. Subalit, patuloy lang silang nagtatawanan. Isang bata at isang lalaki sila base sa pagkarinig ko. Tinanong ko pa kung tama ba ang natawagan kung ngunit palakas lang ng palakas ang kanilang tawanan kaya inisip ko na lang na baka wrong number. Kaya pinatay ko na. Ang kaso pagkapatay na pagkapatay ko ng tawag, may nagsalitang lalaki. Huwag kang pupunta dito. Hindi ka pwedeng pumunta rito. Paulit-ulit yun hanggang sa tumunog ang cellphone ko na malapit ng masira ng taong iyon. Tumunog ito ng matagal. Masakit sa tenga, parang nasirang TV kumbaga. Kaya pinatay ko ng tuluyan. Nagtaka naman ako dahil saktong nagsalita siya kung kailan patay na ang tawag. Imposible yon Sir Jupiter, pero isinawalang bahala ko na lang at naisip kong kumain na muna. Kinahaponan noong araw na yun, tumawag naman ang number sa akin. Kaya agad ko itong sinagot. Sabi ng babae sa call, tumawag daw pala ako at pasensya na raw dahil hindi niya sinagot. Nakasilent daw kasi ang phone niya at nakatulog daw siya. Kaya sumabat naman ako na may sumagot ng tawag. Isang lalaki at isang bata. Kaso ang nakapagpalaki sa mata ko at nakapagpainit ng aking tenga ay ang binagit niyang... Hindi naman daw nangingialam ng gamit ang anak niyang lalaki at lalong wala daw matandang lalaki na nakatira doon. Puno ako ng pagtataka. Pero ipinagpatuloy ng babae sa telepono ang sasabihin niya tungkol sa trabaho at nakapag-usap naman kami pagkatapos noon. Hindi ko na pinansin ang nakapagtatakang bagay na naisip. Malaki ang sahod, Sir Jupiter. Talagang mapagkakasya ko sa aming mga kapatid noon at sa tingin ko nga ay sobra pa. Kaya walang pag-aalinlangan na umuo agad ako sa babae at pwede na rin daw akong lumuwas para makapag-usap kami sa personal at makapagsimula na ako ng trabaho. Binilinan ko na rin agad ang mga kapatid ko noong araw na yon dahil pinili kong sa isang linggo ay umalis na. Inilaan ko ang natitirang araw ko noon para pangaralan ang mga kapatid ko Itinuro ko sa mga sumunod sa akin kung ano ang dapat na gawin. At sinabi kong tatawagan niya lang ako kapag may kailangan. Basta Sir Jupiter, iniwanan ko naman sila na maayos kaya wala akong pangamba. May kinuha rin akong hulugan na isang second hand na cellphone noon at iniwan sa kanila ang aking lumang phone. Para matawagan ko sila kung sakali at makapagpadala na rin ng pera at saka halos isang buwan o baka kalahati lamang naman ang titiisin at makakatikim na sila ng masarap na pagkain. Tatlong araw ang makalipas lunes na lunes. Nag-text naman ako sa magiging amo ko na noong araw na yon ako pupunta. Tanda ko pa ay July 23 yata yon. Buti na lang rin at nakasabay ako sa tiyakong may May sasakyan. Nakalibre ako ng pamasahe at hinatid pa nila ako sa mismong lugar. Pero hindi na nila nakita ang amo ko na matagal bago lumabas. Makulimlim noong umagang yon at naghihintay na ako sa my gate. Daladala -dala ko ang aking dalawang malaking bag. Habang naghihintay, napansin ko ng medyo may kalakihan nga ang bahay. Mataas at malawak dahil may damuhan pa sa unahan parang bermuda grass sa pagitan ng gate at entrance. Kulay puti ang pintura ng mga pader. Tipikal para sa mga may kaya na pamilya. Siguro sakto na sa aming mga kapatid ang bahay kung tatansahin. Pero ang umagaw ng pansin ko ay ang batang naglalaro sa may gilid sa may damuhan. May kalaro siyang malaking aso na halos kasing laki na ng matandang tao at mukhang masayang masaya ang mga ito. Kaparehas niya ang tawa na narinig ko sa tawag. Ilang saglit pa ay may nakita akong sumilip na matangkad na lalaki. Purong itim pero bigla rin itong nawala at parang nagtago sa dingding. Tapos ang bata nakita kong kinagat bigla ang aso sa leeg at parang gigil na gigil ito. Kahit nasa malayo, Kita ko sa noon niya ang matinding pagkakunot at ang mga mata niya ay nanlilisik. Hindi naman makagalaw ang aso dahil mahigpit rin ang pagkakakapit ng bata. Nakakapagtaka nga dahil sobrang laki ng aso kumpara sa bata. Iyak lang ng iyak ang aso at walang magawa. Hanggang sa magbukas ang kahoy na pinto at doon na lumipat ang aking tingin. Nawala rin ang tunog ng nasasaktang aso at nakita ko ang aking babaeng amo. Balingkinitan, maputi, makinis at mukhang mataray sa una kong pansin. Yayamanin ang suot na kulay puting pangligo at mahaba rin ang maayos niyang buhok. Maganda ang babae at parang artistahin ang dating. Agad niya akong pinagbuksan. Hindi ko na napansin pa ang bata dahil pinapasok na ako ng babae. Nang may pasok ko na ang aking mga gamit, doon na rin ako nilibot sa buong bahay. Maganda ang disenyo ng bahay at sabi ni ma'am nire on niya lang yun. May tatlong kwarto, isa sa baba at dalawa sa itaas. Dalawa rin ang banyo. Magara ang kusina at may malaking sala. Mabango rin naman ang bahay. Ang kakaiba lamang ay ang pakiramdam na parang hindi masaya sa bahay na yun. Tahimik at parang walang kabuhay-buhay. Pagkatapos noon, nagpakilala na rin ako sa aking amo at ganun din siya sa akin. Siya po pala si Ma'am Melody. Isang single mom na 26 anyos na noong taong yun. Pinakilala niya rin ang anak niyang si Matthew magtatatlong taong gulang at numiti sa akin. Sabi ni ma'am, hirap daw siyang alagaan ng bata dahil sa trabaho. Ang sabi niya sa akin ay office worker siya tapos may minsan ng mga lakad na kinakailangang maiwanan ang anak niya. Ang kaso ilang beses na siyang nagpasok ng mga katulong pero walang tumatagal. Kinabahan naman ako nang marinig ko yun. Ngunit sinabi ko na lamang sa sarili ko na kakayanin ko ang lahat para sa mga kapatid ko. At nang tanungin ko naman kung bakit sinabi naman ni ma'am na hindi rin sinasabi ng mga pumapasok na kasambahay ang dahilan. Baka raw dahil sa kakulitan ni Matthew. Ibinaling ko naman ang tingin ko kay Matthew sa mga oras na yon na nakikinig pala sa amin at biglang naging masama ang tingin sa mami niya. At umakyat ito sa kwarto niya sa taas. Noon pa lang, alam ko nang may kakaiba sa bahay. Magkalayo ang loob ng magina at hindi ko pa alam ang dahilan. Si Ma'am Melody laging wala kaya tiyak na nais ng bata ang atensyon ng kanyang ina dahil nga musmus pa lamang. Kaso hindi naman ito maibigay ni Ma'am dahil raw sa kanyang trabaho o baka naman may nakatago pang mas malalim na dahilan. Natanong ko pa nga noon kung bakit nagtatrabaho siya ng maigi, kung dalawa lang naman silang magkasama. Ngunit hindi niya ito sinagot kaya binaliwala ko na lang. Nang matapos na ang lahat, nagsabi pa si ma'am kung may tanong pa ako. At ang naisip ko na lamang ay kung kasama rin ba sa aalagaan ang aso. At nabigla ako sa sinabi ni ma'am na wala naman daw silang aso. Kaya napakamot na naman ako sa ulo at pagsilip ko sa labas ay wala nga ang asong kinagat ng bata. Ano kaya yun? Naisip ko na lamang na baka dahil hindi pa ako sanay sa mahabang biyahe kaya kung ano-ano na ang nakikita ko. Kaya pinagpahinga na lang din muna ako na aking amo. Napansin kong maayos naman makisama ang mag-ina. Hindi nga lang sila gaano nag-uusap. Kumbaga hindi yon yung karaniwang mag-ina na close na close. Para talagang malayo ang loob nila sa isa't isa. Ni hindi pinupuntahan ni Ma'am Melody ang anak niya sa kwarto nito. Pareho nilang gustong mapag-isa. At may kanya-kanya silang ginagawa. Hindi rin sila sabay kung kumain. Dahil kung tanghalian, tulog si ma'am at kapag gabi naman, nasa kwarto na si Matthew. Minsanan lang silang magsabay kapag umaga, kapag kakauwi lang ni ma'am at nagugutom. Ang kaso, magkaiba sila ng gustong pagkain. Si ma'am Melody walang pili pero si Matthew ang matindi. Talagang kabilin-bilinan na hindi ito kumakain ng may asin, may bawang at may kalamansi na hindi rin alam ng mami niya kung bakit gano'n ang bata. Ang sabi lang ni ma'am nagkakaroon daw si Matthew ng paso sa dila kapag nakakatikim ng mga gano'n. Kaya naisip ko na lang noon na siguro ay naging masyadong masela ng bata kaya hindi sanay sa gano'ng mga pagkain. Pero ang tila kakaiba pa sa batang lalaki ay napakalansa lagi ng amoy ng kanyang mga labahin. Minsan amoy suka rin. Ang kaso, hindi naman sa lumalabas ng bahay at kung naglalaro, doon lang sa damuhan sa labas. Ngunit noong taon din lamang yung naging sadyang mabaho ang mga damit nito ayon sa amo ko. Kaya kinakailangang sabunang maigi. Alam ni Ma'am Melody yun, subalit wala man lang siyang ginagawa tungkul doon. Maraming mga bagay ang nakapagtataka sa magina pero pinatos ko pa rin ang trabaho sa kadahilan ng walang-wala kami noong mga oras na yon. Hindi rin naman ako maarte. Kaya kong maglaba ng kahit na ano o magluto ng mga magkakaibang pagkain sa isang araw. Basta't mabuhay ko lamang ang mga kapatid ko kahit mapagod na e eh kakayanin pa rin. Lumipas naman ang mga araw, nasanay na lang din ako sa ganong sitwasyon. Hanggang sa sumapit ang ikatlong linggo ko sa bahay at nakabali naman ako ng kinsenas, kaya tuwang-tuwa ako na nagpadala ng pera sa mga kapatid ko. Ang kaso, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Ang tila tahimik na bahay ay napalitan ng kakaibang aura na mainit at parang may hindi magandang mangyayari. Naramdaman ko na rin kasi yun nang hindi ko makapasit tatay at nanay sa tabi ko noong dapat gigisingin ko sila. Kumbaga ang pakiramdam sa malaking bahay ay parang kang laging nasusunog at laging nag-iinit ang iyong tenga. Dahil siguro ito sa unti-unting pagbago ng dalawang taong nakatira doon. Doon mas lumabas ang tinatagong ulo ni Ma'am Melody. Nakita kong may pagkabugnotin pala siya at mabilis uminit ang ulo. Naging mas maselan din siya simula nang makilala ko. At ang matindi, minsan ay hindi ko nakikitang itinuturing niyang anak si Matthew. Laging umiiyak ang bata at nagmumukmuk sa kwarto. Wala akong nararamdaman na pagmamahal at pag-aaruga galing sa kanya ng madalas. Halos lagi niya itong pagalitan sa mga bagay-bagay na hindi naman dapat ikagalit agad, gaya ng pag-iyak dahil sa laruan. O kaya ay yung mga karaniwang gawain ng mga bata na maging makulit at maingay. Sumisigaw talaga si Ma'am Melody pero wala naman akong papel para pagsabihan siya. Kapag pinapagalitan niya nga rin ako tuwing minsang hindi agad ako nakakalapit pag tumatawag siya, nagpapasensya na lang ako. Ngunit ang pagbabago ay kaakibat rin ang kababalaghan na bumalot sa bahay. Minsan isang gabi noon, alas dosi na at tahimik ang bahay. Nakahiga na ako sa kwarto ko at alam kong napatulog ko na rin si Matthew. Malakas na bumukas ang pinto at lumabas rin ako ng kwarto. Madilim noon kaya madilim na postura lang ni ma'am ang nakita kong mabilis na dumiretso sa banyo. Nang buksan ko ang ilaw para may makita siya sa kanyang paglabas, napansin ko namang tulog pala sa sala si Matthew. May yakap-yakap na unan at magulo ang buhok na parang nakipag-away. Akma ko na sanang bubuhati ng bata para ilipat sa taas, subalit natigilan ako ng marinig ang pag-iyak ni Ma'am Melody. Umiiyak siya sa loob ng banyo habang sinasabing duming-dumi daw siya sa kanyang sarili. Kaya dali-dali rin akong napakatok at tinanong kung ano ang nangyayari sa kanya. Pero hindi niya ako pinagbubuksan at patuloy lang siya sa pagsabi na ang dumi-dumi niya at nadagdagan pa ito ng mga salitang halimaw siya at hayop siya at hindi ko alam kung sino ang tinutukoy niya. Kaya napilitan akong kuhain ang susi ng banyo na ibinilin din naman ng aking amo at hindi na ako nakapagpigil na buksan ang pinto. Naabutan kong nakaupo si Ma'am Melody sa sahig ng shower area at may dumadaloy na itim na likido sa kanyang mukha. Yun ay luha na sinamahan na ng kanyang itim na eye shadow. Niyakap ko siya at pinatayo pinilit pinilitakayin palabas. Amoy alak siya. Patuloy lang sa pag si ma'am habang tinatapik ko ang kanyang likod at pilit na pinapakalma. Hanggang sa biglang nagsisigaw si ma'am habang maitinuturo sa direksyon ng salas, may binabanggit siyang anak daw ng demonyo at anak ng halimaw. Nang lumingon, nakita kong nakatayo na si Matthew at nakaharap sa amin. Pero Sir Jupiter, nakakapangilabot ang tingin ni Matthew ng gabing yun kung saan parang namumula siya sa galit. Nakangiti ang kanyang mga labi na parang may masamang balak. Nakita ko rin pumula ang kanyang mga mata ng mabilis at bigla itong lumuha. Umiiyak itong tumakbo paakyat ng hagdan at malakas pa ang tunog ng takbo nito. Samantalang narinig kong wala ng ingay si Ma'am Melody. Yun pala, nakahandusay na siya sa likod ko at may dumadaloy na dugo sa kanyang lieg dahil sa isang sugat na hindi ko alam kung saan nang galing. Agad ko naman itong ginamot at inakay ko siya sa may salas at doon na lamang pinahiga. Nagbantay rin naman ako at sa pag-iisip sa kung anong nangyari, nakatulog rin ako. Pero bago mapapikit, takaramdam pa ako ng presensya na may nakatitig sa akin mula sa labas. Kasabay nito ay ang pag-alulong ng isang aso na parang nasa malapit lang na dahilan para magawa ko ang antanda ng krus. Kinabukasan ko na lang napagtanto na hindi talaga normal ang maginah. Nagsimula na ako noong matakot dahil sa pagbabagong itsura ng bata, sa pagdadrama ni ma'am, sa misteryosong sugat, sa alulong at sa nagmamasid. Ang maganda, noong linggo rin unti-unti kong nalaman ang katotohanan, lalo na noong makalabas ako ng bahay. Nakasagap ako ng chisme sa mga kapitbahay nila malayo ang bahay ni na Ma'am Melody sa kabahayan. Kumbaga, sa magkabilang paligid nila na kaliwa at kanan ay mahabang damuhan at mga puno. Maglalakad ka pa ng ilang minuto sa kalsada papunta sa magkakadikit na kabahayan. Isang beses sa tanghali ng linggong yun, kinailangan ko ng kalamansi para sa kakainin namin ni Ma'am Melody. Sakto kasing nagkahang over siya, kaya naisipan kong magluto ng maasim na sabaw. Naluto ko na rin naman kasi ang pagkain ni Matthew noon na matamis na gulay lamang. Maraming tao sa tindahan ni Aling Doray na pinakamalaki pala sa buong barangay na yun. May maliit pang kainan sa gilid dahil may binebenta rin sang mga ulam. Maingay sa paligid dahil nga tanghalian. Ngunit sa pagpunta ko ay parang nabawasan yon dahil nga bago ako sa lugar. Nakatingin sila sa akin na para talagang sinasabing bago lang ako sa lugar. Alam niyo yung tingin na parang nanghuhusga, ganun. Siguro, ang hindi lang tumingin sa akin ay ang mag-isang kumakain na matandang lalaki. Nakasalamin siya at kumakain na mag-isa. Si Aling Doray naman, ibinungad agad sa akin ang tanong kung bago lang nga ba ako sa lugar. Kaya umuo naman ako. At nasabi ko pang, bagong kasambahay mga ko sa bahay ni Namang Melody. Tsaka namang kumunot ang kanilang mga noo kaya nagtaka na rin ako. Yun pala, laman na ng chismis ang amo ko dahil nga sa papalit-palit na kasambahay. Sabi ko naman, baka dahil lang sa kakulitan ng bata. Pero ang kwento daw kinaaling doray ng mga dating katulong na isa pa roon ay pamangkin niya mismo. May kakaibang ugali ang magina Sa dista daw si Ma'am Melody at wala naman raw sa tamang pag-iisip ang bata. Nangangagat daw ito basta-basta at nananakit kapag nagagalit. Sa akin naman natural lamang sa bata ang maging ganoon dahil nga mura pa ang pag-iisip. Pero sang-ayon ako sa mga description nila, nakwento nga ng mga dating kasambahay. Ganun na ganun ang nararanasan ko sa naging pamamalakad ni Ma'am Melody noong panahong naging mainisin nga siya at maikli ang pasensya. Subalit ang matinding revelasyon ni Aling Doray na ibinulong niya sa akin ay ang chismis daw pala galing sa matandang kumakain mag-isa. Albularyo din pala ito ng lugar na yon. Ang hula daw ay hindi tao ang aking mga amo. Kampun daw sila ng kadiliman, kaya dapat akong umalis habang maaga pa. Hindi ako nagdalawang isip na umupo sa kinauupuan ng matanda at iniwan ko muna si Aling Doray. Kinumpronta ko ito tungkol sa nakalap kong balita. Nagpakilala siyang si Ferdy. Nagtanong ako kung paano niya nasabing ganon si Namam Melody. Eh, <laughs> neneng, hula ko lang naman yon. Base sa lumapit na dating kasambahay sa bahay na yan, yung pinalitan mo. Sinabi niyang diablo ang mag-ina, kaya tumakas siya. May ipinagamot pa siya sa akin. Ang kalmot ng bata na animoy gaya ng sa malaking aso. Kaya ramdam kong halimaw ang inaalagaan mo. Kumontra ako dahil sa kabila ng maikli kong pamamalagi alam kong inosente ang bata kahit na may pagkamakulit nga ito. Pinilit kong ipaliwanag kay Ka Ferdi na hindi maaaring magbalita ng galing lang sa hula. Ang hindi ko alam, respetado pala talaga ang matanda at talagang kapag nagsalita ito, pinaniniwalaan. Marami na siyang nagamot dahil sa kanyang kakayahan at sinagot niya rin ako pagkatapos kong magpaliwanag. Eh kung totoo ang sinasabi mong maayos naman ang bata, eh bakit kinasusok laman ito ng kanyang sariling ina? Nasaan ang tatay niya? Nasaan ang iba nilang mga kamag-anak? Bakit silang dalawa na lamang? Hindi man lang ba pumasok sa isip mo ang mga tanong na iyan? May laman ang mga sinabi ng albularyo na para bang kilalang kilala niya ang mga amo ko, Sir Jupiter. Natahimik lang ako sa pagkakataong yun at napailing. Sinabi pa ni Ka Ferdy na ikinwento mismo sa kanya ng dating kasambahay na tinawag Green ni Ma'am Melody na halimaw si Matthew at anak paraw ito ng isang demonyo. Doon bigla akong kinabahan at nagtaasan ang aking balahibo. Ganoon rin kasi ang narinig ko kamakailan lamang na mismong galing pa nga sa bibig ni Ma'am Melody. Mas binalot ako ng pagtataka at maraming tanong. Kung gano'n ang tingin ni ma'am sa kanyang sariling anak, bakit niya pa ito kinukup? Naisip kong may pagmamahal pa rin siya sa bata. Pero ano nga ba talaga ang kanilang kwento? Naisip ko ang sinabi ni Ka Freddy. Umalis ako sa tindahan na nakangiti pa ang matanda na parang may ibig sabihin. Kunot noo akong naglakad pa uwi bit-bit ang mga kalamansi. si. Nasa may gate na ako noon nang makaamoy na parang may nasugsunog at nakalimutan kong may isinalang nga pala akong sinaing. Kumari pa sagad ako at naisarado ko rin ang pinto ng malakas at buti na lang hindi nagising si Ma'am Melody dahil kung gising ay tiyak na malilintikan ako. Pawis na pawis kong pinatay ang lutuan at nawala na sa isip ko ang aking nabalitaan. Hanggang sa kinuha ko ang supot ng kalamansi para sana ilipat sa lamesa kung saan ako naghihiwa. Ngunit nakita ko si Matthew na nakadapa na tulad ng sa aso. Nakatukod ang dalawang paa at dalawang kamay nito sa sahing. Sa hindi kalayo ang tanaw ko rin sa bintana ang nakatayong parang anino. Matangkad na lalaking itim na nakita ko na noong araw na namatay ang aking tatay. Lalo akong pinagpawisan ng malamig sa nasaksihan. Dahil doon, nabitawan ko ang mga kalamansing na sa kamay ko at gumulong ito sa sahig papunta sa pinagdadapaan ni Matthew. Sir Jupiter, hindi ko akalain na kayang gawin ng tao ang nakita ko, lalo na ng isang bata. Mula po sa pagdapa, tumalon pa atras si Matthew na mas mataas pa sa apat na talampakan at diretso sa pagtayo. Nandilisik ang mga mata niyang nakatitig sa akin." Mapula ang mga yun. Naglalabas pa siya ng boses na gaya ng isang galit na aso. Kita ko rin kung paanong ang ngipin niyang dapat maliliit pa lamang ay naging malaki at may dalawa pang mahabang pangil sa magkabilang gilid. Para siyang ibang nilalang noong mga oras na yun. Napalingon din ako sa labas at nakita kong mabilis na tumakbo ang lalaking itim. Ilang saglit lamang ay lumagabog na ang pinto. Panay ang katok ng lalaki, samantalang hindi naman nawawala ang pagkakatitig ni Matthew sa akin. Napatras ako sa may lababo, ngunit biglang lumakan si Matthew dahilan para ikatakot ko. Umiwas siya kung nasaan ang kalamansi at dahan-dahang humakbang papunta sa akin. Inilalawit pa niya ang kanyang dila na parang gusto akong kainin. Palakas ng palakas rin ang pagkatok sa pinto. Ilang sandali lamang narinig kong tumulog ang pinto sa kwarto ni Ma'am Melody. Nakahinga ako ng maluwag nang marinig ang mga yabag ng kanyang paa pababa ng hagdan. Agad ring nawala ang katok at biglang natulala si Matthew at umiyak ng pagkalakas-lakas. Bumalik siya sa dati niyang anyo na mukhang inusente at parang hinang-hina na umupo sa sahig. Mukhang nagising si ma'am dahil sa ingay, kaya inis na inis siyang bumaba. Agad akong kumaripas papunta kay Matthew at niyakap ito sa kabila ng takot. Ramdam ko kasing may kakaibang nangyayari sa kanya na hindi niya nakukontrol. Narinig ko naman si Ma'am Melody parang nabigla at tinanong ako kung ano ang nangyari. Kahit na hindi nilalapitan ni Ma'am ang bata noon, nadama ko sa oras na yon ang pag-aalala niya. Para bang nawala ang hangover niya, ngunit ibinaling niya ang kanyang galit nang makita ang mga kalamansing nagkalat sa sahig. Sinabi ng araw niya noon na ayaw ni Matthew ng kalamansi pero bumili pa rin daw ako. Ipinaliwanag ko naman na para yun sa kanya at nadahimik naman siya at inutusan akong iakyat na sa kwarto si Matthew. Sa kwarto, Sir Jupiter, inihiga ko ang tulalang bata at akma na sanang bababa. Ang kaso, Mahigpit na kumapit si Matthew sa braso ko kaya bigla ulit nagtaasan ang aking mga balahibo. Ngunit napalitan ito ng awa nang marinig ko ang pautal-utal na boses ni Matthew na humihingi ng tulong. Bulol pa siyang magsalita kaya hindi ko masyadong maintindihan pero malinaw na ang ibing sabihin niya ay help. Binabanggit pa niya ang tungkol sa malaking tao at aw-aw na tawag niya sa aso at ang hinala ko nga ay yun rin ang itim na lalaki na nakita ko. Gulong-gulo ako sa pangyayari pero bumaba na ako na parang wala lang. Hindi ko rin sinabi kay Ma'am Melody ang nakita ko dahil nagreklamo siyang sumasakit na ang kanyang ulo. Kaya minadali ko na ang pagluto para makainom siya ng sabaw. Kinagabihan noon, hindi pumasok si Ma'am Melody at laking gulat ko pa na inaya niya akong uminom ito ay matapos kong patulugin si Matthew na saglit din lamang. Nagmukmuk kasi siya dahil sa nangyari at nakatulog gawa ng namumugtong mga mata. Maliwanag ang gabing yun. Bilog buwan. Malamig din sa pakiramdam pero tagos sa bahay ang amoy usok dahil sa warikoy nasusunog sa demuhan ng oras na yun. Masaya naman ang inuman namin ni Ma'am Melody at nalaman kong malakas pala siya. Ako naman ay pasyat-syat lamang dahil hindi pa sanay. Nakakainom lang kasi ako noon kapag may birthday sa kapitbahay o sa mga pinsan ko. Wala naman kaming pera para magkaroon ng stock ng inumin. Ibang-iba sa bahay ng amo ko na merong nakatabing mga mamahaling wine. Masaya dahil mas nakilala ko pa si ma'am. Kumbaga nagkumustahan kami at nadibago talaga ako noon dahil malayong malayo ito doon sa magagalitin na ugali ni ma'am. Palagay ko rin dahil ito sa maasim kong sabaw na naging laman din ng usapan namin. Hanggang sa bandang alas 10 ng gabi, maririnig ang malakas na ungol ng aso. Tila ba'y galing lamang sa malapit? Kaya natigilan kami ni ma'am sa kusina kami nakapwesto noon at doon din lamang may ilaw na nakasindi sa loob ng bahay. Sa labas naman ay yung naroon lang sa may harap ang may ilaw, kaya tanaw rin ang labas mula sa mga salamin ng bintana. Nakasarado rin kasi ang pinto kaya hindi namin makita ng buo ang gate. Kumapit sa braso ko si ma'am na medyo may tama na. Tumayo ako sa kinauupuan kong mataas na upuan at wala naman akong matanaw na kung anong aso sa labas. Sinabi ko kay ma'am na baka asong ligaw lang na nasa katabing bakanteng kakahuyan at bumalik na kami sa inuman. Maya-maya pa biglang may lumagabog na malakas at pagkatapos nito ay may narinig kaming mga tunog ng chinelas na parang basa at tila ba naglalakad. Ang kaso hindi naman umuulan ng gabing yun. Paikot-ikot lang ang tunog. Magkakapit na kami ni Ma'am Melody habang inaabangan kung may kakatok si silip sa bintana. Kita rin kasi ang anino ng tao dahil sa ilaw sa labas. Ramdam ko ang nginig ni Ma'am kaya sigurado akong natatakot na siya. Pati ako ay kinakabahan na rin sa mangyayari. Bumitaw ako saglit kay Ma'am Melody at dahan-dahang kumuha ng kutsilyo bilang panlaban kong sakali. Dinig ko mula sa pinagkuhaan ko ang kaba ni Ma'am dahil medyo napapaiyak na siya. Ngunit bigla siyang tumahimik at sa paglingon ko ay nalaglag din ng kutsilyong hawak ko sa sahig. Parehas kaming natulala ni Ma'am nang makita ang lalaking itim na may pulang mata. Matangkad at malakas na kumakatok sa bintana habang tumatawa. Naaalala ko ang eksena noong madaling araw na nakahandusay si tatay. Palakas ito ng palakas at halos masira na ang bintana kaya kumaripas kami at hindi na alam kung saan pupunta hanggang sa maisipan kong umakyat. Hawak-hawak ko na si ma'am Melody at dalawa kaming pumasok sa kwarto niya. Pagdating sa kwarto umupo lang si ma'am. Tulala siya at hindi maitsurahan. Takot na takot siya at patuloy pa rin ang pagtawa at pagkatok ng lalaki. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Bukod sa pawis na pawis na, iniisip ko rin kung talagang nailak ko ba ang pinto sa baba at paano kaya ang bata na nasa kabilang kwarto. Hindi ako mapakali. Kinagat ko na lamang ang aking mga kuko habang palakad-lakad sa may kama. Nakatabon rin sa isang tenga ko ang aking isang kamay dahil ayaw kong marinig ang lalaki. Maya-maya pa, may narinig kaming isang matinis na sigaw. Sigaw ng isang bata. Si Matthew. At kasabay rin noon ay nawala ang tunog na nanggagaling sa lalaki. Dali-dali kaming lumabas at nauna ako papunta sa kwarto ni Matthew na bukas na bukas ang pinto. Nang pumunta ako sa kwarto ni Matthew, wala ang bata roon at makalat na makalat ang kanyang higaan. Punit-punit ang sapin ng kanyang kama at parang may mga bakas pa ng paanang aso na gawa sa putik. Masangsang rin ang amoy sa loob na parang maasim at nabubulok. Agad rin akong lumabas para sabihan si Ma'am Melody, Sir Jupiter. Naabutan ko siyang natigilan. Nakatingin si Ma'am sa may hagdan habang nakatingin sa baba at nang lingunin ko nakita kong nakatitig pabalik ang nanlilisik na mapulang mata ng lalaking itim bitbit -bit niya sa kaliwang kamay ang walang malay na si Matthew at tumakbo papalayo. Napaluhod si Ma'am Melody hanggang sa nawalan ng malay at gumulong pa hanggang sa mga pang-apat na baitang ng hagdan mula sa itaas. Sir Jupiter, hindi ko na nahabol pa si Matthew dahil hinabol ko si Ma'am na napasama pala ang tama ng ulo at nagkaroon ng sugat sa may noo. Mabilis akong humingi ng tulong sa labas noong gabing yun at buti na lamang ay may dumaang sidecar na may sakay pang matanda. Tumigil sila sa harap ko at nalaman kong si Ka-Ferdy pala ito. Agad ko silang pinapasok at pinagtulungan naming buhatin si ma'am palabas ng bahay papunta sa sasakyan. Sinugod rin namin siya sa pinakamalapit na pagamutan at wala namang masamang findings. Ngunit hindi rin siya agad nagising noong mga oras na yun. Sumaglit din si Kaferdy sa ospital at nakichismis pa. Wala na rin naman akong choice noon kaya talagang nagkwento ako sa kanya. Lahat ng nangyari ng gabing yun. At sa lahat ng sinabi ko, isa lang ang nasabi niya at tanong pa nga ito. Eh, kailan ba magpipitong taong gulang ang bata? Kahit na may pagtataka sa aking isipan, sinagot ko agad ang tanong niya at hindi na inusisa kung bakit niya na itanong. Sinabi kong pagkatapos ng tatlong araw ay tutungtung na ng tatlong taong gulang ang bata. Napatingin sa bigla sa kalendaryong nakasabit sa may pintuan ng ospital. Ay naku Diyos ko, kailangan niyo ng kumilos bago mauli ang lahat. Nadisgrasa si Melody ng isang aswang at nakatakdang maging ganun si Matthew kapag siya ay pitong taong gulang na. Kung hindi ito mapipigilan, tuluyan na siya magiging halimaw. Hindi ko alam ang mararamdaman ko noong mga oras na yun. Kung maniniwala ba ako o hindi. Ngunit bago pa ako mag-isip ng sasabihin narinig naming gising na si Ma'am Melody at tila ba alam na niya ang mga nangyayari kahit nawalan ito ng malay, at kahit na hindi ko pa naman naikikwento sa kanya, ang mga nakikita kong kakaiba sa kanyang anak. Pagkagising kasi ni Ma'am Melody ang bungad na salita niya ay hindi nga raw pwedeng makuha ng aswang si Matthew. Iyak ng iyak si Ma'am Melody at doon ko nakita ang pagmamahal niya sa kanyang anak, salungat sa una niyang ipinakita sa akin. Mahal na mahal daw niya ang kanyang anak at kasabay noon na isalaysay niya na rin sa amin ang istorya ng kanyang buhay. Lumaki po pala si ma'am na magisa dahil naglaya siya sa kanyang bahay noong siya ay 18 anyos pa lamang. Nakipagsapalaran sa Occidental Mindoro at pumasok kung saan saan. Pasintabi sa mga bata pero nasabi pa ni ma'am na pinasok niya rin ang pagiging escort sa mga politiko noon sa amin at sa iba pang mga mayayaman. Kapit sa patalim na kumbaga para lamang siya ay mabuhay. Ganoon ang naging buhay niya mula noong siya ay 20 anyos hanggang sa maging 23. At isang beses daw sa kalintaan ay mayroon siyang client. Umuwi ang asawa nito ng mga alas dos ng madaling araw kaya napilitan si Ma'am Melody na maglakad papunta sa pinakamalapit na sakayan bago pa siya mapahamak ng kanyang client at ng asawa nito. Lingid sa kanyang kaalaman, nakaabang pala ang panganib nang mapunta siya sa may madilim na daan. Nakaabang ang isang matangkad na lalaki na purong itim ang balat at may mapupulang mata. Ito ang lalaking aswang. Nakita na yun kaya siya napakaripas ng takbo hanggang sa hindi na malayang nasa may kakahuya na siya. At nang maabutan, pinagsamantalahan ng nilalang si Ma'am Melody at nakatakas lamang daw siya nang may nakakita sa kanila na isang matandang lalaki. Doon ay mas kinilabutan ako at nagsimulang magmugto ang aking mga mata. Nagsisigaw daw ang matandang lalaki at agad pinuntahan ng aswang kaya nakatakas si Ma'am Melody. At mabilis na kalayo ng hindi lumilingon. Ngunit ang sigaw raw ng matanda na narinig niya ay parang nahihirapan. At doon siya nagkahinala na napas lang ang matanda. Tumulo ang luha ko nang narinig yun at sumingit ako sa kwento ni Ma'am. At sinabing, Tatay ko ang matandang yun. Nagiyakan kaming dalawa at nagpatuloy si ma'am. Nagpakalayo-layo daw siya at nagbagong buhay. Nakapag-asawa siya ng isang matandang mayaman na mabilis ring namatay. Namatay daw ang lalaki bago magdalawang taong gulang si Matthew. Ngunit naiwanan siya ng sapat na pera para magsimula ulit. Kaya nabuhay niya si Matthew bilang isang assistant sa isang kilalang kumpanya sa Mindoro. Dagdag pa ni ma'am na nagsisisi siya kung bakit pinabayaan niya si Matthew. Nakikita niya raw kasi sa bata ang ama nito na isang halimaw. Ngunit hindi niya rin kayang iwanan na lang si Matthew. Ang mga taga-alaga lamang ang nagiging katulong niya sa pagpapalaki dito pero walang araw na hindi niya iniisip ang pangyayari pati na rin ang pagmamahal niya sa kanyang anak. At ngayon, buo na ang loob niyang hindi dapat niya sisihin ang bata. Subalit na paayak din siya ng maisip na baka huli na ang lahat. Pero dinamayan ko si ma'am. Sinabi ko sa kanyang wag mawawala ng pag-asa. Nagmakaawa na rin ako sa nakikinig na si Kaferdy na kako ay tulungan na kami. Tutal sa rin naman ang tinatawag na batikang albularyo ng lugar na yon. sumang ayon naman ang matanda. kinau-magahan nagsimula na ang paghahanap namin kay Matthew. Dumaan kami saglit sa bahay dahil sa utos ng albularyo na kumuha ng mahalagang gamit ni Matthew. At agad rin kaming dumiretso sa tirahan ni Kaferdi. Daladala namin ang mga paboritong gamit ni Matthew na bigay ng kanyang ina pati na rin ang mga tsinelas nito. Magtatanghalian na ng makarating kami. Hindi ko inakala ang bahay ng albularyo na malayo sa itsura ng mga napapanood sa TV. Kumbaga hindi ito lumang bahay o isang bahay kubo. Maliit lamang ito, pero moderno. Sa loob, pinahanga ako ng mga lagayan ng kanyang gamit sa panggagamot at panlaban sa mga masasamang nilalang. Nakaayos ang mga yun sa kabinet na gawa sa mga salamin na parang mga display ng mayayaman. Basta ibang iba ito sa inakala ko. Maya-maya pa, nagsimula na siyang magritwal at binasa niya ng kung anong langis ang mga gamit ni Matthew. Sinindihan niya ito, ngunit hindi ito nasusunog. Sir Jupiter, may apoy po talaga pero wala kang maaamoy na usok o sunog. Nakakamangha yun habang may itinapat si ka Kaferdy na isang mapa sa ibabaw ng apoy, yung daw ang magtuturo kung nasaan si Matthew. Pero palpak... Malakas ang kapangyarihan ng aswang na ito. Mahigpit niya tinatago si Matthew at hindi gumagana ang aking mga ritual. Eh hey, naku, isa lang ang natitirang choice natin ngunit masyadong mapanganib. Tinanong ko naman ng albularyo kung ano ang pagpipiliang yun at nabigla ako nang sabihin niyang Kakailanganin niya ang tulong ng pwedeng maging pain o patibong para mapalabas ang aswang. Sakto raw kasing maliwanag ang buwan sa gabing kinabukasan ng araw na yun. At kung hindi magtatagumpay, sa makalawa ay tuluyan ang magiging aswang si Matthew. Dagdag pa niya tiyak raw ay naroon si Matthew dahil kinakailangan itong uminom ng dugo ng tao para sa ritual ng pagiging aswang ang pinakamapanganib doon sarado ang isip ng aswang. Wala itong pakay kung hindi ang pumatay kaya siguradong mas malakas ito at mas mabilis. Nang walang pag-aalinlangan pumayag ako sa gusto ni Kaferdi, hindi lang dahil sa gusto kong iligtas si Matthew, kundi dahil sa iniisip ko na rin makaganti sa aswang na yon sa pagpatay niya sa aking ama at sa nangyari sa buhay ko. Ako ang magiging pain, kakalabanin ng albularyo ang aswang at si Ma'am Melody ang kukuha sa kanyang anak. At dumating na nga ang gabi. Ang plano, kailangan ko raw mapapunta ang aswang sa ginawang bilog ni Kaferty. Mayroon siyang sinunog na damuhan sa hugis ng bilog may ginamit siyang kung anong dahon at binudburan pa niya ang bilog ng mga balat ng bawang at mga asin hanggang sa nagtago na sila at nagsimula na rin akong maging pain nang maliwanag na maliwanag na amuan, pumwesto ako sa lugar kung saan wala masyadong tao sa may kakahuyan malapit sa bahay ni Ma'am Melody at naroon din naman nakapwesto sa malapit ang bilog Maya-maya pa lumamig ang pakiramdam ko dahil sa malakas na hangin at nagsimulang tumunog ang mga puno ng kawayan. May naramdaman din akong mga paa na mabilis na tumatakbo papalapit sa akin kaya nagsimula na rin akong tumakbo patungo sa direksyon ng bilog. Dalawang aso ang humahabol sa akin, isang maliit at isang malaki. Malakas ang pakiramdam ko na si Matthew at ang lalaking itim. Malapit na nila akong maabutan. Ang masama pa hindi ko na malayang may nakaharang nakahoy sa dadaanan ko kaya ako'y sumabit at natapilok. Nasugatan ako sa tuhod pero hindi ko ito pinansin dahil nasa likod ko na lamang ang dalawa. Parang dalawang dipa na lamang at maaabutan na nila ako. Hindi na nagdalawang isip si Ma'am Melody na sumalubong sa akin at hilahin ako at matagumpay naming naipasok ang malaking aso sa bilog na bigla rin naging tao. Ngunit kamalas-malas ang pumasok rin si Matthew na kanina pa pala umiiyak. Sinisigaw niya ang pangalan ng kanyang ina at ang pangalan ko. Awang-awa kami sa kanya at pinigilan namin si Kaferdi sa kanyang gagawing ritual dahil naroon pa si Matthew sa loob. Pero nang pumilit ang matanda dahil wala na raw oras, kung hindi magagawa makakawala na raw ang dalawa. Pilit namin siyang pinipigilan hanggang sa tinulak niya kami hanggang sa kami ay tumilapon. Nagumpisang magdasal si Ka Freddy at umusok ang paligid ng bilog. Rinigong sigaw ng lalaking itim pati ang iyak ng bata. Kasabay rin nito ay ang hagulgol ni Ma'am Melody. Hanggang sa matapos si Ka Freddy at biglang nawala ang usok. Nawala rin ang lalaking itim na sinabing naglaho na raw at ang naiwan na lamang roon ay si Matthew na nakadakpa at walang malay. Niyakap ito ni Ma'am Melody ng mahigpit at nagulat din si Ka Ferdy sa nangyari. Sa palagay daw niya dahil sa hindi pagganap na aswang ang bata, malamang kaya hindi tumalabang ritual sa kanya. Dahil doon ay nagpasalamat na lang kami sa kanya at sa Diyos. Nakauwi kami ng gabing yon at nailigtas namin si Matthew. Natapos na rin ang kalbaryo ng aswang, Sir Jupiter. Dahil sa trauma, nagpahinga rin muna ako ng isang buwan, pero bumalik rin ako kay Ma'am Melody. At mas naging close pa kami. Sa katunayan, tumagal ako sa kanila hanggang sa maglabing dalawa si Matthew. Maging ngayon, may kontak pa kami sa isa't isa. -tisa. Ang pangyayaring yun ay parang naging turning point na rin ng buhay ko. Kalaunan ay nakilala ko, ang aking asawa, at may magandang buhay na kami ngayon. Maayos na rin ang mga kapatid ko at ang ilan ay pinag-aaral ko pa. Masaya akong nakilala si Ma'am Melody at siguro kahit na may kamalasan at nakakakilabot na pangyayari, marami pa rin akong natutunan gaya ng pagtanggap sa inosenteng bata, kahit ano ang pinanggalingan nito. At ang hindi agad paghusga hanggat hindi pa nalalaman ang buong kwento. Kayo ba mga kasityo bangungot? Ano ang napulot ninyong aral sa kwentong ito? Maraming salamat sa pagkinig. At bago natin tapusin ang episode na ito, eto na ang inyong paboritong shoutout portion. Shoutout kay Bevy Jury, Kurdapias Mom, Pobreng Gala, Sakiro Kobayashi, Grace Duenas. Shoutout din kay Leila Su, Jovi Lariosa, Rodora Hironga, at Michi Gay Luna. At special shoutout din kay Maricel Maricel Caparida. Sa mga hindi pa nababanggit, huwag po na kayong magtampo. Kayo naman ang sure na susunod naming isa shout out sa susunod na episode. Huwag kalimutang magreply sa ating shoutout box na nasa comment section para ma-shoutout ang inyong mga pangalan. Muli po mula sa bumubuo ng kwentong takip silim, sitio pangil at sitio bangungot. Ito po ang inyong lingkod. Jupiter Torres, nagpapasalamat. Magandang gabi po, Sir Jupiter. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Lucas. Ilang taon na rin akong nagtatrabaho bilang cook sa isang karinderya dito sa Quiapo. Stay in ako dito kasi taga talaga ako. Napunta lang ako dito dahil sumama ako sa pinsan ko na nagtatrabaho rin dito sa Quiapo. Sa tagal ko na dito, may mga naging kaibigan na ako na nakakakwentuhan ko kapag sarado na ang tindahan namin. Ugali ko po kasing tumatambay muna sa labas para magpaantok at manigarilyo. Isa sa mga naging kaibigan ko dito ay tago ko na lang sa pangalang Edmund. May naikwento siya sa akin tungkol sa isang multo sa kanilang lugar sa Mindanao. Ang tawag daw po nila sa multong yun ay Lutaw. Isa raw po itong nagmumultong bangkay na lumulutang sa hangin. Puting tela lang daw ang nakabalot sa katawan ng bangkay. Nang marinig ko sa kanya ang tungkol sa lutaw, bigla kong naisip ang tiyuhin ko na namatay sa probinsya namin. May Mahigit 50 anyos na ang tiyuhin kong si Tio Endong nang magpasya na umuwi ng probinsya noong taong 1998. Dahil po kasi sa hirap ng buhay namin doon sa probinsya, nagwatak-watak ang angkan namin para makipagsapalaran sa ibang lugar. Tatlo ang mga anak ng tiyuhin ko. Pero nang umuwi ng probinsya ang tiyuhin ko, asawa niya lang ang kasama niya. Ayaw pong umuwi ng mga anak nila dahil may mga trabaho at pamilya na. Nalaman ko na lang mahigit isang buwan ang nakalipas mula nang umuwi sila ng probinsya na namatay na pala ang tiyuhin ko. Nilagnat daw ito ng napakataas at dahil hindi na itakbo sa ospital, kaya namatay ng hindi nalulunasan. Malayo po ang lugar namin sa bayan. Ilang kilometro ang lalakarin. Wala namang sasakyan na dumadaan dahil wala pang tulay ang mga ilog sa amin noon. Nagkataon na nung nagkasakit daw po ang tiyuhin ko, masama ang lagay ng panahon. Sobrang lakas daw ng ulan at bumaha ang mga ilog. Ang pinakamalaking ilog po sa amin ay talagang lumalaki kapag bumabaha. Lagpas tao ang lalim nito. Hintay raw ng hintay ang tiyahin ko na matapos na ang ng panahon para madalas sa ospital ang tiyuhin ko. Pero ilang araw pa ang lumipas, hindi pa rin nawawala ang bagyo. Hanggang sa hindi na kinaya ng tiyuhin ko at namatay na lang siya na nakaratay sa banig. Dalawang araw na raw ang nakalipas ng mamatay ang tiyuhin ko, hindi pa rin sila makatawid sa ilog para madala siya sa punerarya. Hanggang sa napagpasyahan daw ng tiyahin ko na ilibing na lang siya na nakabalot sa puting tela. Ito rin daw ang payo sa kanya ng mga kapitbahay kaysa mamahuraw ang bangkay ni Tiyo Endong wala talaga silang magawa nun. Hindi rin makahingi ng saklolo sa bayan. Inilibing ang tiyuhin ko sa lupa rin namin pero malayo sa kabahayan. Kahit nagdadalamhati ang tiyahin ko noon, napalagay naman daw ang loob niya dahil alam niyang panatag na ang tiyuhin ko. Yun ang buong akala niya. Unang gabi matapos mailibing ang tiyuin ko, sinamahan ng mga kapitbahay namin ang tiyahin ko sa bahay nila. Mag-isa lang kasi ang tiyahin ko doon dahil nga wala naman ang mga anak nila. Wala pang kuryente noon sa lugar namin kaya kapag gabi ay napakadilim. Alas 5 pa lang ng hapon, nakalatag na ang higahan. Nagwekwentuhan daw sila habang nagpapaantok. Ang bahay nila ay yari lang sa pawid. Salasalang kawayan at ang bubong ay dahon ng niyog na nakasalasala rin kung tawagin sa amin. Hindi na ginagamitan ng yero ang bubong dahil bukod sa malayo ang bilihan, natatanggal din naman kapag may bagyo. Sarado na ang pintuan at mga bintana ng sandaling yun. Malakas pa rin daw ang ulan noon pero hindi nagaanong kumukulog at kumikidlat. Mga nakahiga na raw sila para matulog. Pinatay na rin nila ang gasera. Pero ang tiyahin ko, hindi raw siya makatulog. Iniisip daw niya ang tiyuhin ko. Sana raw ay hindi ito nagalit sa ginawa sa katawan niya dahil wala naman daw siyang magawa. Habang nagpapaantok siya, naririnig daw niya ang kapitbahay nila na si Temyong ay humihilig na. Dalawang mag-asawa raw na kaibigan din nila ang nakitulog sa kanila para samahan siya. Medyo nagtatawanan pa raw sila dahil mabilis makagawa ng antok ang kapitbahay nilang si Tata Temyong. Maya-maya raw ay nanahimik sila. Nabalot na ng katahimikan ng paligid hanggang sa may narinig daw ang tiyahin ko na nanaghoy. Kakaiba ang iyak. Nakakatakot. Dumadaing daw sa matinding sakit sumasabay raw sa mga pag-ihip ng hangin nang tayuan daw ang balahibo niya dahil kinilabutan na siya ayaw raw niyang isipin pero naririnig naman niya gusto niyang tanungin ang mga kasama niya kung naririnig din nila pero hindi na lang niya ginawa baka raw kasi siya lang ang nakakarinig at matakot pa niya ang mga kasama pero maya-maya raw, yung mag-asawang kasama niya ay nagbubulungan. Naririnig niya ang kaluskus nila na parabang nagtutulakan. Hindi na raw siya nakatiis kaya tinanong niya kung ano ang problema. Tapos tinanong daw siya kung may narinig siyang umiiyak. Doon pa lang daw sinabing meron nga rin siyang Naririnig. Dahil daw doon, tumayo ang asawang lalaki at sinindihan ng gasera. Nagsiyupo na lang daw sila at sumandal sa dingding. Wala raw silang himikan. Ayaw nilang pag-usapan dahil baka raw lalong lumapit sa kanila ang naririnig nilang iyon. Nung narinig daw po kasi nila ay nasa malayo pa ito. Nagsalita raw ang kapitbahay niyang si Tatadelo. Nagalok daw ito ng kape. Tapos sinaway siya ng asawa kasi mga natatakot na nga raw sila pero gusto pang magkape. Nabaling uli ang usapan nila kay Tata Temyong na mahimbing pa rin natutulog at humihilik pa. Habang nakasandal daw sila sa dingding, naramdaman nilang gumagalaw ito na parabang may yumuyugyug mula sa labas. Pare-pareho sila nang nararamdaman kasi iisang dingding lang ang sinasandalan nila. Hilayaan lang nila pero lalo raw lumakas ang mga pagyugyug. Maya-maya raw ay may kumakatok na sa pinto nang daw sila at nang tanungan kung may inaasahan dumating. Tinanong pa raw nila ang tiya kung may darating na anak galing Maynila. Pero sabi ng tiyako, ko, wala raw. Hindi pa nga raw siya nakakatawag sa mga anak niya para ipaalam na patay na ang papa nila. Dahil hindi pa siya nakakababa ng bayan para makitawag. Tapos nagtanungan uli sila kung sino ang kakatok sa disoras ng gabi. Nagsasabihan daw sila na silipin kung sino ang nasa labas. Pero dahil mga takot na nga sila, walang may gustong sumilip. Pero dahil si Tatadelo ang lalaking gising sa kanila, siya raw ang naatasan ng asawa nito na sumilip. Sa kanila daw po, si Delo talaga ang pinakaduwag. Nanginginig daw itong sumilip sa butas. Nang nakasilip na daw ito, bigla na lang daw natigilan. Tinatanong nila pero hindi raw makapagsalita. Panay lang ang turo sa kung ano ang nakita niya sa labas. Nakangangaparaw nang lalaki ang mga mata nito. Kaya ang ginawa raw ni Natia sabay-sabay raw silang sumilip sa butas. Kitang-kita raw ni Tia na bulto ng nakaputi na nasa tapat ng pintuan ng bahay nila. Kahit daw madilim sa labas, naaaninag daw niya ito dahil sa puting kasuotan. Sa kuryosidad daw ni tita, kinilatis na yun. Nakalutang daw sa hangin ang nilalang, lang. Bulto ng tao na binalutan lang ng puting tela. Nanginginig daw na napatras si at sumandal sa kabilang dingding. Takot na takot daw siya. Nasa isip daw niya na baka umahon sa hukay ang asawa niya. Dahil sa takot, nagsigawan na raw sila dahilan para magising si Tata Temyong. Gulat na gulat daw itong napabangon, pawis na pawis at habol ang hininga. Nang makabawi raw sa pagkagulat ay ito ng tanong kung ano ang nangyayari at bakit sila nagsisigawan. Hindi raw sila makapagsalita at sabay-sabay nilang na itinuro ang pintuan. Nang sandali raw na yon lalong lumakas ang pagkatok sa pinto. Kinakalampag na raw ito at parang gustong gibain. Galit na galit daw si Tata Temyong. Sinigawan daw niya ang nagwawala sa labas. Kumuha pa raw ito ng itak mula doon sa dingding. Mayroon daw kasing mga itak na nakasabit lang sa dingding. Tapang-tapangan daw si Tata Temyong at akmang bubuksan ang pinto pero pinigilan daw nila kasi nasa isip nila baka pag binuksan ang pinto, baka pumasok ang nilalang na yun. Lalo raw taka si Tata Temyong kaya ang ginawa niya sinilip muna kung sino ang nasa labas. Nang makita raw ay nabitawan pa niya ang hawak na itak. Putol-putol daw ang salita ni Tata Temyong at tinatanong niya kung si Tio raw ba ang nasa labas. Lahat daw sila ay ganoon ang nasa isip. Dahil ganoon ang itsura ng tiyuhin ng ilibing nila. Sa takot daw nila hindi nila malaman ang gagawin hanggang sa tanungin daw nila ang tiyahin ko kung bukas ang isang pinto doon sa kusina. Tumangu daw po ang tiya ko tapos nagdirikit daw sila papunta sa pintong yun. Kapit-kapit daw silang lumabas ng bahay hindi raw sila nag-iingay dahil baka biglang lumipat doon ang bangkay ng tiyuhin ko. Nang makalabas daw sila ng bahay, hindi na sila lumingon pa. Nagsitakbuhan daw sila papunta doon sa bahay ni Natata Temyong dahil yun ang pinakamalapit na bahay na mapupuntahan nila. Ginising daw nila ang mga anak dito. Halos gibain na raw nila ang pinto ng bahay Sigaw daw sila ng sigaw na sinasabing buksan ang pinto. Walang kamalay-malay daw ang mga anak nito nang buksan ang pinto. Dali-dali raw silang pumasok tapos nang mamadaling isinara ang pinto. Sinabihan daw nila ang mga nagising na anak ni Tata Temyong na huwag maingay. Nang gabi raw po na yun, natulong silang tabi-tabi. Medyo matagal daw bago sila nakatulog dahil ang tagal daw bago mawala ang takot nila. Isa rin sa dahilan ay baka raw sundan sila at katukin ulit. Kinaumagahan daw po sama-sama nilang binalikan ang bahay ng tiyahin ko. Tahan-dahan pa raw nilang tiningnan ang paligid kung naroon pa ang bangkay pero wala naman daw silang nakita. Naisip nila na baka raw, nagmulto lang talaga dahil may gustong sabihin. Natatakot man daw sila, pero kailangan daw nilang puntahan ang pinaglibingan sa tiyuhin ko para masiguro na talagang hindi ito umahon sa hukay. Nagsama pa raw sila ng ilang mga kalalakihan sa kanilang lugar. Pagdating daw sa pinaglibingan, napansin agad nila na bumaba ang lupang ipinangtabon nila. Nagtataka raw sila kung paano yun nangyari. Halos abot tuhod daw ang lalim ng nawalang lupa, ang sabi pa ng iba. Baka raw nasinsin ang lupa dahil sa tuloy-tuloy na pagulan. Pero Ayaw maniwala ng tiyahin ko dahil masyado raw malalim ang naging hukay. Ang ginawa na lang daw po nila ay tinabunan ulit yon para pumantay sa lupa ang balon. Ikinwento sa amin ng tiyahin ko ang karanasan niya nang umuwi na kami sa probinsa. Sumama ako sa panganay nilang anak na si Kuya Robert. Tinawagan kasi niya ako nang malaman ang nangyari sa tatay niya. Pagka namin doon, bumuhos na ang lungkot ng mga anak ni Tio. Kahit ako ay naiyak na rin dahil sa sinapit niya doon. Wala naman kasi siyang sakit at masigla siya nang umuwi sa probinsya. Ang sabi niya lang, matatanda na sila. Kaya gusto niyang umuwi lang sa lugar namin para magtanim-tanim. Yun na lang daw ang gagawin nilang libangan. Pero hindi namin sukat akalain na ang pag-uwi niya pala ang uli na niyang paghimlay. Isang linggo rin ang itinagal namin sa probinsya. Habang nandoon kami, hindi rin kami nakaligtas sa mga pagpaparamdam ng tiyuhin ko. Unang araw pa lang namin pinagpaamuyan na niya kami ng sampagita. Habang naglalakad kami noon papalapit sa bahay nila, amoy na amoy namin ang sampagita. Nakapagtataka lang kasi, walang nagtatanim ng ganoon na bulaklak sa lugar namin. Nagpahinga lang kami ng kaunti noon habang nakikipagkwentuhan, pagkatapos ay dinalaw namin ang pinaglibingan kay Tiyo. Nag-iwan pa kami ng kumpul ng bulaklak na pinitas lang namin sa gilid-gilid tapos pinagsama-sama at tinalian. Nag-iiyakan ang mga pinsan ko habang kinakausap ang tatay nila. Nalulungkot din ako pero hindi ako sumasabay. Umalalay lang ako sa kanila. Medyo sinisisi pa nila ang sarili dahil pinayagan daw nila ang magulang na umuwi ng probinsya. Pero ang sabi ko, wala namang may gusto sa nangyari. Wala rin namang nakakaalam na babagyo ng sandaling ng kasakit si Tio. Nang sumunod na gabi naman, pagkapatay ni Tia ng gasera, biglang umamoy ang kandila. Parang kandila ang pinatay ni Tia kahit gasera lang naman nang Nagkakatakutan na kami. Kaya ang ginawa ni Kuya Robert. Kinausap niya ang tatay niya na huwag daw kaming takutin. Kung may gusto raw iparating sabihin na lang sa panaginip para mas maintindihan. Nang magising ako wala na si Kuya Robert sa higaan at utulog pa ang dalawa niyang kapatid, pati si Tia. Nang tingnan ko ang oras sa suot kong relo, masyado pang maaga noon. Alas sa pa lang ng umaga. Kaagad akong bumangon at lumabas ng bahay. Nakabukas na kasi ang pinto kaya naisip ko na baka lumabas na si Kuya Robert. Nasa may pintuan pa lang ako na tanaw ko ng may nakaupo sa bakuran. Nakatalikod siya na parabang nagkakape kasi may tasang malapit sa kanya na nakalapag lang sa lupa. Nilapitan ko siya at hinawakan sa balikat. Tinawag ko pa at tinanong sabi ko, Kay Robert, kumusta ka na? Bigla siyang lumingon sa akin na parabang naggulat ko pa. Pero mas nagulat ako nang makita kong hindi yun ang pinsan ko. Si Tio Endong ang nakita ko. Sa sobrang gulat at kabako, ko, nagtatakbo ako pero hindi ko alam kung saan ako pupunta. Sigaw ako ng sigaw hanggang sa biglang may humawak sa braso ko. Lalo akong nagsisigaw. Takot na takot ako dahil malamig ang kamay niya naisip kong sinundan pa ako ng tiyuhin ko. Nasabi ko tuloy na, Huwag po, huwag po. Nahimasmasan ako ng boses ni Kuya Robert ang narinig ko. Tinanong niya ako kung bakit daw ako tumatakbo at sigaw ng sigaw. Bago ko siya sinagot, tinignan ko pa talaga ang kamay niya. Kasi basa at malamig. Bakit kako ganun ang kamay niya? Sabi niya naghugas daw siya ng mga pinagkainan kagabi. Saka ako palang sinagot ang tanong niya, sinabi ko ang nakita ko. Tapos tinanaw ko pa pero wala na sa pinagkakaupuan niya. Sabi lang ni Kuya Robert sa akin baka raw pinagpapakitaan lang kami ng tatay niya. Maaga rin daw siyang nagising dahil naramdaman niyang may katabisang inaapoy ng lagnat tapos umuungol daw. E katabi lang naman niya sa higaan ay ako, tapos yung kapatid niyang lalaki na bunso. Pagbangon daw niya, agad niyang tiningnan kung sino yung inaapoy ng lagnat. Sinalat daw niya ako sa kayong kapatid niya, pero hindi naman daw kami mainit. Doon daw niya naisip na baka si Tio yun. Nagparamdam lang sa kanya. Sobrang lungkot niya noon habang kinikwento niya sa akin. Bumalik kami sa bahay kasi medyo malayo rin pala ang narating ko nang ako ay magtatakbo. Sabi pa ni kuya sa akin kung hindi daw niya ako napigilan baka nakauwi na raw ako ng Maynila. Dinaanan pa niya yung kape na nakalapag sa lupa. Kalalagay lang daw niya noon kasi balak niyang doon mag-inom ng kape. Naisip niya kasi nung maliliit pa sila sa gawing yun madalas magkape ang tatay niya dahil nakatanaw sa tani Manila ng palay na nung mga sandaling yun ay puro damo na. Hindi lang pala kami ni Kuya Robert ang pinagpaparamdaman ni Tio. Yung mga kapatid pala niya ay pinagpakitaan sa panaginip. Napagkwentuhan namin yun habang kami ay nag-aalmusal. Yung bunso niyang kapatid, pinagsabihan na huwag daw maging pasaway. Habang yung kapatid nilang babae ay sinabihan daw na alagaan si nanay nila. Dahil kung hindi raw, susunduin niya. Parang totoo daw yung panaginip nila. Parang nag-uusap lang at buhay na buhay daw si Tiyo habang ginakausap sila. Isang araw bago kami umalis para bumalik sa Maynila pinuntahan uli namin ang libingan ni Tiyo. Kinausap namin siya at pinagpaalam na isasama namin si Tiya sa pagbalik ng Maynila. Hindi ko alam kung paramdam din ba ni Tio ang paggalaw ng mga sanga sa puno sa paligid kahit wala namang gaanong hangin. Tapos na kasi ang masungit na panahon noon. Inisip ko na lang na pumayag siya at yun ang kanyang sagot. Ano kaya ang dahilan kung bakit nagpapakita ang lutaw? May dala kaya itong sumpa dahil sa galit niya Sir Jupiter tuwing araw ng kamatayan ni Tio inuuwian siya ng pamilya niya Ang sabi kasi nila kapag raw malapit na ang kamatayan niya talagang nagpaparamdam daw ito sa kanila parang hinahatak silang umuwi at dalawin siya dito na po ako ng kapamilya sa Quiapo pero huminto na ako sa pagtatrabaho dahil sa katandaan ko. Nagkaroon ako ng dalawang anak na sumusustento na lang sa aming mag-asawa. Ayaw na nila kaming pagtrabahuin kaya ang ginagawa kong libangan ngayon ay kulitin ang aking mga apo. Marami pong salamat sa inyo Sir Jupiter, at hihintayin ko ang aking kwento sa inyong channel na Sityo Bangungot.